Pasang bayaman to kansima. Dagol, kari ko dagol. Kari ko dagol. Girlfriend mo siya ni Rayang. Kari ko, chika man mga lain dupang, sapat ko. Dahil na ko dagol. Pasalidagol yan to. Ay. Siya na yan in artist ka na. Sa bablog thank you karan niya yan. Itong. Jobil. Dahil na lolas dagol, may sige mo ini diyaw king kabaw. Hermal Group. Ben Group. Ano yung pangalayan? Norisa Group. Uy, matod. Jadi, sang bayan chika mo marayaw ha? Chika niya. Way ron lamuda. Way paglamuda. Ise dagol. Kamu kay dagol lah. Sindir ko no. Dagol, magudyo ah. Dagol, magsindil ka mo. Magsindil, magudyo Ato ba? Ato ko. Sino ba kukulot? Pinakalawan sino ikaw? No! Dagol! Kulot! Umbot! Ay, katugod-tugod kayo sa mga panginap. Uy, Pumalawan sumasaya. Katugod sa patay. Espiritu. Ito na. Ayaw na kasi magsusakatay. Sambungan may taiwa ako isang sungkamat tanan ang kauniya maya kayang kalingkabo Mismo, maray di damaya ini kaimu silalil la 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 silalil la la to dayang maya kaimu biya kau kuno dan mustamukmu kelihatan to juli dimak muru at samburu bakal dima sali dewa ima surat ko ang ibu
Tanda kita untuk dagol ng liyo-liyo, nagdagdangan tao ta umaamo. Baitaan ba mari ito paginawa ko, ang isiyo ito dagolin na sawa mo. Silalalila-lila, silalalila, wow. Silalalila, lala, wow. Silalalila, lalala, nilalalila, lalalala. Kaya ang tumagot, inisara mo, pagsamuro ko nga at masima. Asawa ko bayan na indan mo guruwa, guruwa ini inasawa ko. Sa isap sakaw, ang amuin tumongtong isang pinibaw. Piya na ko mo, dagol ng puslutaw. Lilalalilo, lalalala, silalalalilo, lalalala. Pangalay na sa jakaw, si Mamarayaw. Iniwan mo si Mang Bayday ang lutaw-lutaw. Ayaw ko ba ako, hindi magdayan, ay sabi na agaw Diyos, hindi pagdagan. Ay biya ba ko, tapos hindi padagan laban. Ay biya tapos pagdagan, pusong-pusong ka mo, dagol mahatul. In mga mutang tay mo, dayang nakaidul. Lapay na ini dayang iutudul. Pasalan niya daw dayang sulok mo. Ilalalilo, lalalala, silalalalilo, lalalala. Ayaw mayan ka uto, dagol magastul. Inaini-labi yan daw sulok mo. Ay duwat kita, junin nagkatang. Sige. Laban inang buwas ko yan. Ay biya nagpusta ko ini bakit ka. Ay biya nagpunta ko na yung inisugaro. Usok-usok sa tao tumahatul. Di ba nitong kayo mo hiusul-usul. Pagkaiyan mo hiutot yung sumarul. Tapos dakaw isap o sulok mo. Silalilo, lalalala, silalilo, lalalalalay. Bukod sa isa mo ko dayang sulok mo. Sa dayang ko dayang mga tangkay sanggul. Sa ninisun mo, tumul na. Tapos na ini, tumul. Ujol ba ini matakan taban. Ay biya nagpasili na yung ini mataon. Lilililililirarat. Ay pagkakita uto dagol nagpalihog. Ayaw na mag-discuss, hindi hawa mo. Mga suko ako matundak kay mo. Nakapatay na itong dayang inipon mo. Lilalila, lalalala, silalila, lalalala. May daiwa ako dayang nabuma mo. Nakapatay na itong inipon mo. Kita ba hindi nagkatang. Kita ay pinagpusto. Biya nagpusto tao. Kita ba itay nga po, itay nga kubat. Minsan na ini, mangumawa. Ay Ay bilib na ako tuod dagol kay mo. Pang magkatangalan do, kau magpagusto. Amok pa uto dagol in pangasuko. Wow! Tayo dayak ang mo. Nilala
sin mga maya isima. I believe na ako to ginawa mo. Pakitaan daya ng mga tao. Silalalila, lalalal. Silalalila, lalalal. Silalalila, lalalal. Pakitaan ulo daya ng tao. Kehatan ko jol, ini kaptangan, nakacamburo ko jol, ini ka ako. Mamaya ba ini inda, ini isima, mamaya ba ini sa, ini ako yan. Bangunal mabayan kau dagol kay sima. Aunda akan dili isap niya. Bangkaw mabaya uno isap kaniya. In mga sarong mo ubo na. Silalera lilo la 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 la. Silala lilo idol la la. In sarong mo dayang ipakubo na. Dimanda na tuon mga isabing lasa. Kehatan ko jol, ini bisara, ibawa ko na yan ini. Asyap, ayari ko wala sa ini kaptangan, nakacamburo ba ko jol, ini katsima. Pagkaliman dula, utuin bayan mo. Bilib ka ako dagol, isang kaimo. Aul pada akan inisin tunang mo. Ipapaho na isabing badyo mo. Silalalilo, la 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 la. Silalalilo, la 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 lutaw. Silalalila, la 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 la. Bukuha na dagol, kayain badyo mo. Di ba ako malaya ko ukawon, di ako mabaya ukawon ko ibato ko. Masipot pa ako ini ataw kuhan, minsan ini jol, ini mga Hinako dagol magpilit kay mo. Biyayang pusula, ulain bayak mo. Puting-puting daraya ang inpaklasa mo. Wala dahil yung mo puluin badyo mo. Silalalilo, la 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 la. Silalalilo, ayun, la la la. Silalalilo, silalalilo, la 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 la. Riyan na. Idol! Riyan, riyan yung mga mamaya. Riyan yung mga mamaya. Ang malasang at ang mga... Lele na ladik, na. Ayari ko ba jol, ini kaptangan, ay nagcamburo ba ka jol, ini ibato, ay nagcamburo kau ini nabato ko, mamaya sa ini ako man. Bilib na ako tuod ako kay mo. Pangagla sa diliuhan, imbaran mo. Awang pada akan ng buok sintunang mo. Ipapahungo na isabin sa nawa mo. Silalalilo, la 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 la. Silalalilo, la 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 la. Ang ganda mabaya, oto imbaran mo. Ipapahungo puno sa nawa mo. Diba ako jol, ini mabaya, kung kawa jol, ini bato mo, kung kawa jol, ini ituwal mo, meta ini mga tawuran. Di ako muda yang simbadyo ko. Pasalara isima, bukong tunang ko. Suway agaron mo isap na uto ko. Pasalan ka mura, duwain na jato. Silalalilo, la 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 la. Silalalilo, la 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 la. Silalalilo, la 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 la.
Pagkain ka tanganta, di na matugan. Ilasok sana, daguling kalangan. Pasalan ka tandayang sindakan. Way mura tulog iagat maripabara. Silalilalo, ilalalalo. Silalilalo, ilalalalo. Mangkakan waya sa buwan. Ipahubok pulong, dayangin jaging pan. Allah, ano? Sima, Allah. Ada. Sige daw. Umaben. Useless da kay na ambok lang man yung niya. Bang niya nahubo na in pantalon niya kay na jogging pan niya to. Mabaya na kanay si Mang. Amo na sa Meron naman. sa amin kaya susan niya. Bonal. Aming kaya susan ni dagol kay doon bang naupo ni jogging pan niya. Mayroon sa nyawa niya. Ang kanay siya pamaben on habol niya. On habol. Na adagol pag sabal ko rin na may si makay mo. Basta hindi ka ba si malang mo pasaluno. Asalo na maben. Yubo niya yung badyo niya, kita yung opera niya. Dugang-dugang siya pag-opera. Ang maganak yung opera ng liyog. Okay, manjari din ini okay na? In time, tamasik pa. Okay na. Tugtog din na siya dyan. Hindi ba hadang. Sabab ini keputusan Atuan Roma. Yan na. Na okay, manjari ando kay lo mga kataw-tay manguran, mga kamamasan, kumakamanguran. Ando, tugtog din na siya dyan kung paglamilan siya kita niyo. Abis ko ba? Tingka mo, akong bulan. Loves ka sila sa group. Mang soba maong kasilapan, sin paglamin-lamisin kami. Nakalando in mga kakahinang. Sila pag-disco na. Nakalando in kakahinang, pagbisara, paglango, ataupun mga himumungan na mo, bukon marayaw, ando, mga yung kami kamapan at punan, group niyo sampay baro sige niyo.